Run for your life! I'll cover you! For somebody like me, I've been looking for somebody like you. Ooh. And my heart is running out of time. Mga kaibigan, ang pag-uusapan natin ngayon ang bansang India, interesado sa navigasyon sa South China Sea. Pero bago po ang lahat, shout out muna sa ating tagapanood kay hashtag Pilipino, hashtag laban COVID-19, kay Edgar Malinaw, kay Sir Nudin Dikay, kay Ronald Manalansang, at sa pinakahuli po ay kay Glam Nurse. Marami pong salamat sa panonood sa aking video at God bless you po mga idol. Pero bago po ang lahat, don't forget to like at subscribe ang aking channel at i-hit ang notification bell para kayo'y ma-notify sa mga bagong video ko. Salamat po! Ang bansang India po, interesado sa navigasyon sa South China Sea. Upang mabalansi po ang pagtaas ng aggression ng China sa South China Sea, ini-announce ng Defense Minister ng Pilipinas na inihayag ng India na ang layunin nitong isagawa ang mga aktibidad sa navigasyon sa South China Sea. Ang pagtungon sa isang online forum noong nakaraang linggo, sinabi ng Defense Minister na si Delvin Lorenzana na ang navigasyon sa South China Sea ay bukas sa lahat ng mga bansa. Hindi namin pinigilan ang ibang mga bansa na dumaan o gumawa ng mga bagay doon sa dagat ng South China Sea. Ang British dumaraan sa South China Sea, ang Pranses, lahat ng ibang mga bansa, hindi namin inaayayahan silang pumunta, sabi po ng ating Defense Secretary. At pagdalagdag niya, ang India can also be presented in the area. Sinabi pa ni Lorenzana na ang mga pagsasanay sa dagat ng China sa South China Sea ay sanhi po ng mga pag-aalala. Noong nakaraang Biyernes, binigyan po ng babala ng Philippine Foreign Minister ang China tungkol sa Severus response kung patuloy sa pagsasanay ang mga Chinese military sa pinagtatalunan ng South China Sea at ito ay pumasok sa teritoryo ng Pilipinas. Ang pag-anunsyo po ng Philippine Defense Minister ay dumating sa gitna ng pakikipag-usap sa telepono sa pagitan po ng Prime Minister Narendra Modi at Pangulo po ng Pilipinas. Kasunod na nagpasya ang India na palalawakin ang strategic partnership sa Pilipinas sa rehiyon ng South China Sea. Noong nakaraang taon, ang mga hukbo mula sa India, USA, Philippines at Japan ay nagsagawa po ng makasanib na layag sa rehiyon ng South China Sea upang ipakita po ang pagkakaroon ng mga katulad na partido sa pag-iisip sa rehiyon po ng South China Sea. Bilang bahagi po ng lumalawak na defense partnership ng Philippine Navy, Ship Giovanni Carlo J. Barkudo, kamakailan po ay pinuri ang Indian Navy sa pagtulong sa isa sa mga sasakyang pandagat nito matapos ang isang sunog na broke out sa silid ng engine na puminsala sa dalawang tauhan ng Navy ng Pilipinas. Nasunog po ang engine ng barko ng Pilipinas ng BLP Ramon Arcalas noong Mayo 7. Hindi lamang inayos ng India ang barko na walang bayad sa Navy Shipyard sa Kochi, ngunit inalagaan din ang dalawang tauhan ng Navy ng Pilipinas sa hospital ng India. Ang pangunahing batayan ng kooperasyon ng bilateral na pagtatanggol ay nagpapatuloy na pagbuo ng kapasidad at exchange visits of delegations at Coast Guard ship visits. Inunok din ng India ang line of credit sa Pilipinas sa sektor po ng pagtatanggol. Mga kaibigan, maraming salamat po ulit sa panonood ng aking video and don't forget to subscribe at like ang aking video at i-hit ang notification bell para makatanggap kayo ng mga bagong video ko at paki-follow na rin po ako sa aking Facebook page CyberTech08 Vlog na sa ilalim po ang link. Salamat po sa uulitin. Underwater, you can't breathe here. You've been looking for somebody like me. I've been looking for somebody like you.